Kuratsa, different candidates sa Barangay Palapag. Kuratsa, candidates from different barangays sa Palapag. Alas! Tres! Okay, stop na, stop. Okay, ang management nasugad nga kung sino ang tagyaon san iyo kalo, iyo nala, no? Ori na bayin ang barangay, mawan sugad din sa management. Okay, salamat sa iyo, Kuratsa. Okay. Alin pa yung mga nakapilang